na po mga tugang. Mga master, yan po ang resulta. Uni na kami. Damit na! Yun na. Bicolano Alachamers Anglers Club, Baraca. Yan ang inabot ng patanga. Kami banit sana. Tsaga-tsaga. Perch hunting here at Baraca, San Fernando, Camarines Sur. This is my third time to catch this fish. Puyo! Ito, and carpa for sale dito sa Baraca. Pamaon po na pamaon. Nasira ni Kinain. These are the secrets on how to catch big fishes on the ocean or from the ocean. So watch out for that in our vlogs here at baacfishingvlogs.